At yo, once again mga ka-Diyos, nandito naman kami sa Chols TV. Pasensya na mga ka-Diyos at natagalan po yung aming Cali survey kasi nga po gawa ng napakaulan po ngayon dito sa Bicol. At nandito po kami sa Pasakaw, Camarines Sur. Ayan tingnan po. niyo po, ang ganda po ng view, di ba? Dito po kami sa may dagat. Actually, nakapunta na po kami dito eh. Dalawang beses nakapag-swimming, nakapag-beach na kami dito. Request nga pala to ni Ito po, siya po yung nag-request. Yan. Siya sa amin, ha? 600 daw sila nagre-request dito. Ayan na niya, ha? So, titingnan po natin kung maganda ba yung outcome dito sa Pasakaw. Oo. Kung kumusta naman yung mga tao dito. Alamin natin kung ano yung mga napupusuan nila. Opo, Neutral kung lang sino tayo ba sa yung channel napupusuan natin. nila. Opo. Sabi ko naman na parang hindi mo Sabihin ko, wala na akong sasabihin. Ayun, neutral lang tayo dito mga ka-Chols, ha. Siyempre, lahat tayo may kanya-kanya tayong karapatan kung sino gusto natin, sino napupusuan natin. At the same time, siyempre, andito tayo para makita nyo yung view. Dito kami, yun. Okay lang, mag-comment kayo, wag lang kayo mag-aaway. Okay lang yun. Araw-araw, kung sino man manalo, tayo pa rin makikinabang. Lagi ko sinasabi yan mga ka-Chols. Sa minsan nga pala mga ka-Chols, baka mag-ano rin kami. Baka kung matapos na tong Cali survey na to, syempre gagawa rin kami ng video about ano ba. Ay, bagong content naman. bagong content. After Kasi po ano, siguro after ng election. Kasi ano naman kami, everything under the sun naman kami. Pwede kami sa sa travel, saka sa food, yan gagawin po namin dyan para sa inyo mga ka-Chols. Pag kayo magsawa, thank you sa mga nag-subscribe mga ka-Chols. Maraming salamat Opo, talaga sa inyo. maraming pong salamat sa mga subscribers Maraming namin. salamat sa mga bagong Tsaka po dumating. yung mga nanonood ng videos namin. Shoutout si Salamat po. Sir Joey Gonzaga na taga Korea. Shoutout sir. Kababayan po natin yan, Bicolano po yan sa Korea. Gumagawa rin po siya ng mga video doon sa Korea. Si Joshua James, mga laging nagko-comment sa amin. mga Lakas mo sa amin, supporters Joshua. namin po Lakas mo yun. sa amin. Lahat mo. Yan din namin matatagalin. Umpisahan na po namin. And welcome to Pasakaw. Kuya, ikaw, presidente mo ngayong darating na eleksyon. Robredo. Sige, si tatay muna. Si tatay daw, si Robredo. Yung vice president nyo. Robredo pa. Vice president nyo po. Vice President, Pangilinan. Umadar kayo. Presidente nyo po. Marcos. Vice president nyo po. Soto. Bakit po si Soto? Ay, gusto ko siya. Okay. Ma'am, tanungin ko lang po, bakit po si Marcos? Mulang 59 ako, Marcos na talaga kami. Malaksak po. Solid po kayo Solid na... Marcos ako. Presidente nyo po. Madali lang po masabi, ako iglesia ako. Sa mga iglesia po, sino pong iboboto? Dahil may kapuarang, naluwas yan mabuto na kami. Okay po. Yung vice president nyo po? Dahil may gabos yan na. Ay, ganun po ba pag iglesia? Ang iglesia kami, isaro lang ang kaya. Saro lang iboboto nyo. Maswerte ang nadadarami. Ka-Chols TV. Thank you sir. Thank you. Salamat. Salamat po. Ka-Chols TV. What's up? Guys, dito tayo mag-umpisa sa palengke, dito sa Pasakaw, sa Camarines Sur. Tara! Papasok dito. Dito tayo sa loob. Ito nahihiling sa mga. Umpisaan natin dito kay Kuya. Kuya, excuse me, good morning. Survey lang kami. Sa YouTube. Presidente mo ngayong darating na eleksyon. Ay, Si Lenny po. Lenny. Yung Vice President niyo, sir? Vice President po. Kiko, Bakit, sir, si Kiko? kasi mas magandang tandem nila kasi hindi sila naging corrupt nung panahon. Okay po. Salamat. Sir, dito niyo po sa YouTube panoorin. Salamat po. Doon tayo muna kila, sir. At may cellphone sila. Paano nila natin? Sir, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lini, Si Lenny. Yung vice niyo, sir. si Kiko, Bakit, sir, si Kiko? yun ang tama sa ano. Okay po. Sir, dito sa YouTube panoorin niyo po.
Sir, kayo, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. General Bredo. Yung vice niyo, sir. Kiko. Bakit sir si Kiko? Yan ang katandim niya eh. Okay po, salamat. Sir, ito po sa YouTube, panoorin nyo. Salamat po. Ito tayo sa siksikan at makipagsiksikan. Sir, excuse me, survey lang kami. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Siyempre, kung yung Bicolana, Yung vice niyo, sir. siyempre, yung niya, kung sino yung vice niya, yun din, Si dun Kiko din ako. Pangilinan. Bakit sir si Kiko? Kasi po, siyempre, para hindi sila magkakontra. Para tandem sila. Oo. Sa YouTube yan, sir. Panoorin niyo po. Okay. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, si Lenny, ma'am. Si Lenny. Yung vice niyo po? Wala pa, ma'am, napipili. Wala pa po kayo napipili. Ma'am, sa YouTube po ito, panoorin niyo. Diyan niyo po mapapanood. Tara, dito tayo. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, siyempre, ma'am. Si Lenny, si ma'am. Yung vice ni ma'am. Ay, siyempre, ma'am. Yun na yun. Si Kiko po. Ay, siyempre po. Taga Bicol tayo eh. Okay po. Bakit po si Kiko, ma'am? 75 po. Ma'am, ito sa YouTube po, panoorin nyo. Salamat po. Sige po. Wait lang. May narinig ako dito. Dito tayo. Balik tayo. Ma'am, presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Survey lang. Lenny Robredo. Yung vice nyo, ma'am. Sino ba ang vice? Ito, ma'am, sa baba. Doc Willie ako. Si Doc Willie. Ma'am, bakit po si Doc Willie? Ay, gusto ko lang. Okay, ma'am. Ma'am, sa YouTube po, panoorin nyo. Ma'am, kayo. Presidente po. Yung vice nyo, ma'am. Pinag-iisipan pa po, ma'am. Okay po, salamat po. Sa YouTube, ma'am, panoorin nyo po. Dito. Sa dito. Kuya, ikaw. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Robredo. Sige, si tatay muna. Si tatay daw, si Robredo. Yung vice Otro, president nyo. Robredo pa. Vice president nyo po. Vice President, Pangilinan. Bakit po si Pangilinan? Mas magandang tandem ng dalawa. Okay po, tatay sa YouTube yan. Panoorin nyo po. Sir, balik sa inyo. Presidente nyo po. Robredo. Yung vice nyo, sir. Talaga ng Marcos tayo. Soto. Sir, bakit si Soto? Bakit si Soto? Okay po. Ito sir, sa YouTube yan, panoorin nyo. Ma'am, kayo? Ha? Siya lang po. Okay ma'am, salamat po. Tara, dito tayo para Sir, salamat. Wait din eh. Dito tayo kay ate at hindi masyadong busy, ma'am. Survey lang, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny? Yung vice niyo, ma'am. Ang vice ko ay si Kiko. Kiko Pangilinan. Bakit ma'am si Kiko? Karapat dapat siya. Okay po. Salamat ma'am sa YouTube yan. Panoorin niyo po. Sir, kayo. Presidente niyo po. Sir, balikan ko na lang yan. Sino, sir? Yan, si Kiko Baga. Presidente po muna. Ha? Presidente po muna. Ay, Bicol. Bicol. Hindi, Okay General po. Bredo. Yung vice niyo, sir. Wala pang vice. Wala pa. Pinag-iisipan pa ni sir. Oh, sir, ito sir sa YouTube po. Panoorin niyo. Salamat po. Ma'am, kayo muna. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Secret. Ala, secret daw si ma'am. Yung vice president na lang, ma'am. Sa baba po yung vice president. Sara. Si Sara. Bakit po si Sara? Wala lang. Wala lang. Wala pa kay presidente, ma'am. Meron na. O, sino, ma'am? Ano ba to? Sa YouTube yan, ma'am. Panoorin niyo po. Bukas yan ma'am, bukas po. Sige, ma'am. Salamat po. Secret pala sa inyo, ma'am. Sabi, sir. Hindi secret si sir. Sir, presidente niyo po. Kuyan pa, ma'am. Boycott. Di nakaparehistro, ma'am. Ay, Di hindi kasi po nakaabot. yung nakaparis. O, sir, kaway na lang kayo.
Ito po, sa YouTube yan, sir. Panoorin nyo. Dito tayo sila, sir. Dito tayo. Ano yung YouTube niya? Attention nyo po ngayon darating na eleksyon. Robredo, siyempre. Yung vice nyo, sir. Vice President po. Kiko. Sir, bakit si Kiko? Ay, sila magkatambin para Okay po. Sir, sa YouTube. Kuya, botante ka na? Subscribe. Hindi pa kayo mga botante na? Hindi pa. O, kaway-kaway na lang kayo. Okay, shout out. Kuya, ito. Sa YouTube yan, panoorin nyo ha. Tara, Bombay dito. Wala. Dito tayo. Excuse me po. Ito na lang tayo kay tatay. Tatay, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lini, Yung vice niyo po. Kiko. Kasi, Sino po? Yung sa baba po. Kiko. Kiko Pangilinan po. Bakit po si Kiko, sir? Magayon ang sayang programa. Okay, salamat po. Sa YouTube yan, sir, dyan niyo po po. Ma'am, kayo, presidente niyo po. Leni ako, ma'am. Yung vice niyo, ma'am. Daw, ma'am. Ito po, sa baba. Soto ako, ma'am. Bakit po si Soto, ma'am? Ano man baga siya, ma'am? Okay, ma'am. Ang mga project niya. Okay, salamat. Sige, ma'am, kain na po. Pasensya na sa abala. Ma'am, sa YouTube, dyan niyo po panoorin. Salamat po. Ay, sorry po. Ay, medyo sa una-unahan muna tayo. Ayan, teacher. Ito muna si Sir. Sir, excuse me. Survey lang kami. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ito, pangalawa. Si Marcos, si Sir. Yung vice niyo, Sir. Siyempre, yung tandem niya. Si Sara. Sir, bakit si Sara? Kasi, Para tandem sila. oo. Okay po, Maganda yung salamat. magkatandem. Sige nanay, daan po muna. Salamat po. Ay, mother kayo. Presidente niyo po. Bongbong. Si Bongbong din si mother. Yung vice niyo, ma'am. Sara. Ma'am, bakit si Sara? Yun ang gusto ko. Okay, ma'am. Ito po sa YouTube. Panoorin niyo, ma'am. Salamat po. Tara, dito muna tayo. Hindi tayo masyadong makaagala sa mga dumadaan. Ito muna si Sir. Sir, presidente niyo ngayon darating na eleksyon. Lini kami, ma'am. Si Lenny, si Sir. Vice niyo, Sir. Vice, bahala na kung sisay, ma'am. Wala pa po. Wala pa. Okay, ma'am, kayo. Pero malamang Soto. Wala. Sir, hindi pa kayo decided na si Soto. Oo, undecided pa. Kung hindi si Soto, si Pangilinan. Okay, ma'am, kayo po. Presidente niyo po. Lenny po. Sumabi ka ng iba, kasi si Karan. Taga-idean. Mga Vice President po. Pag nagtaram ng iba yun. Ito po, Vice President sa baba. Siya yan. Paano lang po yan? Si Tito, si Ma'am. Ma'am, bakit si Tito? Piyo niya po na kaya. Okay po. Ma'am, sa YouTube po yan. Panoorin. Sir, sa YouTube ito, panoorin niyo po. Diyan niyo, sir, panoorin ha. Dito ko po panoorin, ma'am. Opo, sa channel na yan. Search niyo sa YouTube. Dito ko panoorin. Ito na muna si Ma'am. Ma'am, excuse me, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny. Yung vice niyo, Ma'am. Pwede mo na pagdalalo na kalusog ka naman. Kiko. Ma'am, bakit si Kiko? Iyon ang presidente. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube po, panoorin niyo. Okay. Okay po. Salamat po. Dito muna tayo. Wala, sir, bago mag-ticket. Survey muna tayo, sir. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny, always. Okay po. Yung vice niyo po. Kiko, Bakit po si Kiko? yun ang gusto ko eh. Okay po. Sir, sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Salamat po. Alam ko sa sakong bigas na to eh. Hey, ma'am. Survey lang po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, syempre, ma'am. Si Ma'am Lenny. Okay po. Yung vice niyo, ma'am. Ay, wala pa, ma'am. Undecided pa si ma'am. Ma'am, sa YouTube po ito. Panoorin niyo. Bukas po yan, ma'am. Upload po namin bukas. Sir, sa YouTube po. Survey lang po kami. Presidente niyo po. Sa kay Lili. Si Lenny, si Sir. Eh, sir, yung vice niyo. Si... Sa baba. Sino po dyan? Ano ba po? Si... Ano din? Si Pacquiao. Ay,
presidente po yan, sir. Wala pa yata kay sir. Undecided po si sir dito. Sir, sa YouTube yan. Salamat po. Dito tayo. Excuse me po. Dito tayo. Labas na tayo sa market. Salamat po. Tayo. Dito ma. Ito muna. Ma'am, excuse me. Dito. Wala. Ito muna si ma'am. Ma'am, butante ka na? Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Marcos. Si BBM. Si ma'am. Ma'am, yung vice niya po. Ayan, no? Ang presidente kasi Lene. Si Lenny Daan po. Wait ka na mo. Wait lang. Ate ka muna. Yung vice president mo. Vice na lang. Isip on dyan. Ay, Ito po sa vice. Apo. Kaya, bayan tayo. Hindi kita para mabago ang... Sisay na. Tito Soto. Di ko aram. Undecided pa si ma'am. Pisto. Okay. Si mother. Mother kayo. Si Lenny. Yes po. O, yung vice niyo, ma'am. So yan, guys, dyan. Ito po sa baba, si Pangilinan, si Duterte, si Ong, si Atienza, at saka po si Soto. Sino, ma'am? Atienza. Bakit po si Atienza, ma'am? Bes, sa YouTube yan, dyan nyo panoorin yung video. Hawaiian polo. Okay po, salamat po. Bukas po yan ma'am, panoorin. Dito, ang dami mo nalalagpasan. Ano? Sunod-sunod po, sumagot. Ma'am, survey lang sa YouTube. Mayo. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Robredo kami. Zero. Yung vice niyo, ma'am. Ay, sino bang vice ngayon? Ito po, si Pangilinan, si Duterte, si Ong, si Atienza, at saka si Soto. Undecided pa kayo, ma'am. Sir, kayo, presidente niyo po. Sama ko, Rido. Si Robredo. Yung vice niyo, sir. Yung vice ka yan? Si Pangilinan po ang vice ni Robredo. Pangilinan. Okay. Bakit po si Pangilinan, sir? Basta rin magkasuway. Okay, tandem po. Ma'am, ito po sa YouTube. Diyan yung Yung panoorin. mag-away kaya, magkasuway. Okay po. Sir, sa YouTube po, panoorin niyo. Salamat po. Anong agency kayo? Ay, sir, sa YouTube po kami. Mga vlogger po kami, sir. Sir, kayo po. Vlogger kayo ng YouTube. Si Lenny. Sir, yung Vice President niyo po. Tagalog, taga Bicol. Kalabanga po. Undecided pa. Sir, sa YouTube po ito. Hindi niyo po panoorin. Salamat po. Oh, sir, kayo po. Presidente niyo po. Lenny, Yung Vice niyo po. Sharon Cuneta, Si Pangilinan po. Pangilinan. Bakit sir si Pangilinan? Ha? Bakit po si Pangilinan? Ay, ano kayo? Magandang question yun. Bakit po si Pangilinan? Ito po sa YouTube po yan, panoorin nyo. Because marunong na siya. Sa politika po. Yeah. Okay, salamat Thank you, sir. po. Tara dito tayo. Kila kuya. Sir, excuse me, survey lang kami. Presidente niyo po ngayon. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Isko Moreno. Yung vice niyo, sir. Ito po sa baba. Si Sara. Bakit po si Sara? Ay, sorry po. Sir, ito sa YouTube po yan. Doon niyo po panoorin. O, ito naman si Sir. Sir, kayo po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Kasi daw. Lineo. Yung vice niyo, sir. Silvas dyan. Ito po sa baba. Yan. Kasi arin dyan, karo? Magluwas? Yan lang. Bakit si Tito Soto, sir? Itbulaga. Sir, sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Ma'am, ito po. Presidente niyo po. Wala pa baga ma'am napipili? Vice President, ma'am. Wala pa po. Undecided pa. Ma'am, kaway na lang kayo. Kumusta na lang sa mga suki Shoutout sa paninda ni nanay. Shout out daw sa paninda ni nanay. Ma'am, ito po sa YouTube. Bukas po ma'am, panoorin niyo po. Salamat po. Kasi arin na po. Pagluwas. Hindi naman tayo sila, mami. Ma'am, survey na po. Good morning po. Good morning. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lili po. Yung vice niyo, ma'am.
Siyempre, sa magkatandem na. Oo, si Kiko. Oo, dito naman. Kiko ba Ay, bakit ba si Kiko? Ha? Bakit po si Kiko? Okay lang yan, dawa. Ma'am, ito sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Patulong po kayo sa apo niyo, sa YouTube po yan. Sabihin niyo po sa apo niyo, diyan po panoorin. Type niyo lang po yan sa YouTube. Ma'am kayo. Aileen. Yung Vice President niyo po. Kiko. Bakit po si Kiko? Para po magkatandem sila. Okay, ma'am. Salamat po. Ito, ma'am. Sige, buruan na po. Diyan niyo po panoorin. Ma'am, kayo. Sobredo po. Sobredo din si Nana. Yung Vice niyo, ma'am. Kiko. Si Kiko din. Bakit po si Kiko? Katandem niya. Okay, salamat po. Ma'am, salamat. May painting na dyan. Okay, dito naman tayo, sir. Sir, pa-explain ko lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Marcos. Si BBMC, sir. Yung Vice niya, sir. Wala pa. Undecided po si sir. Salamat, sir, sa YouTube po. Ito, sir, panoorin niyo po. Salamat. Sabihin mo, subscribe. Subscribe. Ito naman tayo kita. Sir, survey lang kami. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Robredo po. Okay po. Yung Vice niyo po. Kiko. Ano po? Video. Bakit po si Doc Willie? Doktor po baka makatulong. Makatulong. Okay. Sir, ito po sa YouTube. Sir, subscribe kayo. Diyan niyo po panoorin. Okay po ma'am, salamat. Salamat po. O, ikaw, sir. Robredo. Yung Vice niyo po. Pangilinan. Bakit si Pangilinan, sir? Yung mga trabaho. Okay po. O, ito, sir, sa YouTube yan. Panood niyo po. Sir, ikaw. Robredo kayo, ma'am. Yung Vice niyo po. Yan, Kiko. Bakit sir Kiko? Magbibigay ng ano yan, trabaho. Okay, hindi. O, sir, sa YouTube yan. Panoorin niyo po. Salamat po. Dito naman tayo sila, sir. Sir, survey lang kami, sir. Wait lang po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Mapili lang. Opo. Sinden. Sir, yung Vice President niyo. Sa baba. Sa baba na naman. Sir. Bakit sa si Soto? Bakit po si Tito? Okay po. Okay na siguro yan. Okay, sir, sa YouTube yan. Diyan niyo po panoorin. Sige. Dito muna tayo. Ma'am, survey lang kami. Ito si ma'am. Ay, busy si mama, ma'am. Busy kami, ate. Busy, salamat po. Doon na tayo. Yes. Dito kay nanay. Nakayot cellphone. Okay po si mother. Ma'am, survey lang kami. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sa YouTube lang, ma'am. Pahinga niya, ano baka Ma'am, sa YouTube po. Sa YouTube niya. Panoorin niyo po, ma'am. Wala mong Ay, problema. kami, Bicolano. Simple sila yun. Okay po. Yung Vice niyo, ma'am. 646 na po. Oh, Vice. Boys? Ako sa baba. Nag-iisip pa. Undecided pa po. Hindi pa ako. Okay. Ma'am, ito po sa YouTube. Dito niyo po panoorin. Ma'am, bukas po yan, ma'am. Okay, thank you. Lahat po ng kali survey nandito. Sa loob? Oo, pasok tayo, labas din tayo. O sige sir, good morning po. Presidente. O, Bicolano kayo sir, Robredo. O yung Vice President niyo po. Soto. Bakit po si Soto? Bagong kurap. Okay po. Salamat. Sir, sa YouTube po, panoorin nyo. Diyan po. Ma'am, good morning. Survey lang po kami sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Robredo. Yung vice nyo, ma'am. Ang vice ko, wala pa akong vice. Undecided pa si ma'am. Decided. Ah, ma'am. Ma'am, sa YouTube po Kasi yan. ate Diyan dito. nyo po panoorin. Kasi ate. Ma'am, survey Solid lang. Lenny. Lenny si ma'am. Yung vice nyo, ma'am. Kiko. Kiko. Bakit po si Kiko? Sila yung nakikita kong mas deserve nila. Okay po. Ma'am, sa YouTube yan. Diyan nyo po. O, dito. Wait lang po ah. Mother kayo. Presidente nyo po. Marcos. Vice President nyo po. Soto. Bakit po si Soto? Ay, gusto ko siya. Okay. Ma'am, tanungin ko lang po. Bakit po si Marcos?
Mulang 59 ako, Marcos na talaga kami. Malatsap ko. Solid po kayo Solid na. Marcos ako. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube, Thank you, dyan niyo po ma'am. panood. Salamat Thank you. po. Bukas po yan, ma'am. Thank you po. O, tara dito pa tayo. Kita tay. O, dyan, tatay. Presidente niyo po. Si Lini. Okay, yung vice niyo po. Yung vice niyo po. Kiko, Bakit po si Kiko? siyempre gusto ko. Okay po. Tatay, iyan sa YouTube, dyan niyo po panoorin. Ay. Ay, ako, gusto ko talaga Marcos. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo. Time out muna sa pagkain, ma'am, ha? Pasensya na. Lenny si ma'am. Yung vice niyo, ma'am. Kiko. Ma'am, bakit si Kiko? Salamat po. Tinamilan ako, ma'am, ha? Ma'am, hindi na kita istorbohin sa YouTube ko. Salamat. Bukas po yan, ma'am. Panoorin niyo po bukas. Ito si Sir, Subscribe kayo, ma'am. patapos ng kumain. Money Manny Pacquiao si Sir. muna bago boto. Sino, Sir, talaga? Presidente mo? Marcos. Si BBM si Sir. Vice President mo, Sir. Si Kiko. Bakit si... Kiko Pangilinan. Bakit si Kiko? Ha? Bakit si Kiko? Para mag-away. Para mag-away. Sir, panoorin mo, Sir. Sir, subscribe kayo, Subscribe kayo, sir. Ito si Ma'am. Morning, Ma'am. Oh, Lenny si Ma'am. bawion. Sago mo kaya, Lini. Wala ka dyan, Sir. Kaproblema mo na yan, Sir. Tapos na. Vice President mo, Ma'am. Kiko, Ma'am. Ma'am, bakit ba si Kiko? Mga ano sila, Ma'am? Bali, okay sila tandem. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube. Asawa niyo si Sir, Ma'am? Oo. Bawion ko po, ma'am. Wala na kayo dyan, Ma'am. Wala na, Sir. Bawian. Tapos na. Dito ka lang, ma'am. Nakaunt na. Wala ka dyan, Sir. Ito naman, Ma'am, excuse me. Survey lang, Ma'am, sa YouTube. Presidente niyo po ngayong dating na eleksyon. Yung vice niyo, Ma'am. Bakit po si Soto? Wala lang, type niyo lang. Ito, ma'am, sa YouTube dyan niyo po panoorin. Ito naman si Sir. Sir kayo? Presidente niyo po. Yung vice niyo, Sir. Si Soto po. Bakit po si Soto? Mali lang. Sir, sa YouTube yan, dyan niyo po panoorin. Ano tayo? Diretso na. Diretso? Oo. Ito sa inyo. Oo. Ito naman si Sir. Sir, kayo po. Ayun ni Sir, salamat po. Ngayon, si Mate nakaupo. Lini kami. Dito na tayo kila Mother. Lini kami po, Lini, yung vice niyo, ma'am. Ha? Vice President po. Kiko. Ang Vice President, si Isay. Si Kiko. Ito po sa baba. Si ano po, si Pangilinan, si Duterte, si Ong, si Atienza, at saka si Soto. Mag-sorbet. Kiko, ma! Ha? Kiko! O sige na po, sa iyo man gusto kan mga Okay po, di ko na po tatanungin kasi gusto ng anak ko man talaga. Ma'am, kayo po. Kilala kita. Okay po. Vice President nyo, ma'am. Si si Kiko. Okay po. Bakit ma'am si Kiko? Para yung team nila isahan. Okay, ma'am. Ito sa... Mindset nila ay parehas. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube. Diyan nyo po panoorin. Bukas po yan, ma'am. Salamat po. Sige po. Subscribe kayo, ma'am. ha? Saka comment din po. Ma'am, excuse me. Survey lang kami, ma'am, sa YouTube. Presidente nyo po ngayon. Lenny po. Yung vice nyo, ma'am. Kiko din po. Bakit po si Kiko? Deserving. Okay po. Salamat. Ma'am, sa YouTube, dyan nyo po panoorin. Ma'am, subscribe kayo, ha? Salamat po. Kasi naman Ikaw, sa sir, lubuhay, ma'am. botante ka na? Hindi pa po. Oh, hindi pa. Mother, survey lang. Lobredo. Ma'am, bye. Vice. Si ang gusto ko, si Soto. Ma'am, bakit si Soto? Gusto ko si Soto. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po. Sa YouTube po, bukas po. dyan nyo po panoorin. Dito na tayo? Oo. Dito na. Paglalabot tayo tayo. Dito ko lang ate, nanay. Ma'am! Pa-istorbo po. Survey lang po kami sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Mother, kayo muna. Si Lenny, si Mother. Ma'am, yung Vice President nyo. Vice President ko, si Kiko. Okay. Bakit po si Kiko?
Sumubit nga ni Kabikol. Okay po. Ikaw, ma'am. Human. Si Lenny po. Solid. Bicol. Lenny and Kiko po. Ayun po. Dahil mo yung pagribayan. Dito nyo po panoorin, ma'am. Upload po namin tong video bukas sa YouTube po. Ay, ako. Ito po. Sabihin niyo po sa apo niyo, Pag hindi panoorin niyo po para alam, mapanood niyo patulong po po bukas. kayo sa mga apo niyo o kayo sa mga anak Sa niyo. ano? Sa Kachols TV po, ito po yung pangalan. may Nandiyan din po. akong ano, may akong ito baga. Cellphone po. Ang yaon nilang ano? Laptop lang. Okay Pwede lang po. Pwede. Sa YouTube po. Type nyo lang po yan sa YouTube. Paano mo na lang Sige yun po. sa akin. Salamat po. Dito naman tayo kila sir. Sir kayo. Presidente niyo po. Boss! Yung taga rito. Si Lenny si sir. Yung vice niyo sir. Eh, siyempre si Kiko. Si Kiko, tandem. Okay po. Sir kayo po. Ako rin. Si Lenny po at Kiko din. Siyempre, Si Lenny at yan ang magbibigay sa atin ng kaginhawahan. Okay po. O sir, yan po sa YouTube. Diyan niyo po panoorin ha. Okay. Subscribe kayo sir. Bukas yan, sir. Subscribe kayo, sir. Saka comment na rin kayo, sir. Salamat Thank you po. Kila kuya. Doon tayo. Ate, butante ka na. Kuya, ay si Kuya yun. Kuya, presidente mo yung darating na eleksyon. Lenny po. Si Lenny. Yung vice mo po. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Ano po? Para tandem sila ni Lenny. Opo. Ito po sa YouTube. Sir, ikaw, butante ka na. Vice presidente mo po ngayon darating na eleksyon. Lenny po. Yung vice mo po. Isko. Ay, si Kuyan. Si Sa baba po. Iyo, Kiko. Si Pangilinan. Pangilinan. Bakit po si Pangilinan? Iyo pong magka-friend talaga kapag nasa. Oh, okay. Sir, subscribe po kayo ha. Doon nyo na lang po panoorin. Comment kayo, sir. Bukas po yan, Comment kayo. panoorin. Salamat po. Dito naman tayo. Dito tayo. Survey lang po. Presidente nyo po ngayon Ay, dati. Marcos ako. BBM si sir. Yung Sara. Bakit po si Sarah? Ay, ang gusto ko. Okay po. Marami pong salamat, sir. Sa YouTube po. Diyan nyo po panoorin. Dito naman tayo ngayon. Sir, ikaw. Presidente mo ngayon dating na election. Si Lenny Robredo po. Yung vice mo, sir. Sara Duterte. Bakit si Sarah, sir? Para sa akin siya po. Para sa inyo, sir. Sir, kayo. Si Lenny Robredo. Yung vice niyo, sir. Si Sara. Bakit si Sarah, sir? Yun po. Okay. Sir, kayo. BPM po. BBM si sir. Vice President niyo, sir. Sara. Bakit sir si Sarah? Ito po. Yun lang gusto nyo. Opo. Sir, ito sa YouTube. Dito nyo po panoorin. Bukas yan, sir. Bukas subscribe po. kayo, Subscribe ha. kayo, sir. Sa comment kayo, sir. Salamat po. Thank you po. May music pag tayo Tugtog dyan. dito. Sir, may tugtog. Dito na kami. Pasensya na. Music. Ito. Dito tayo kala ate. Ate, sa iyo muna. Survey lang ate. Presidente mo po ngayon darating. Sa YouTube to, sa ma'am. Undecided pa kayo, ma'am. Yung vice president niyo po? Wala pa po. Wala pa din. Mother kayo? Presidente niyo po? Presidente po. Pwede magsabi. Lenny ako. Kasi Bicol. Okay po. Yung vice president Manalo, niyo po? Manalo. Bicol. Ambay. Ay, wala pa ako. Undecided pa. Ma'am, kayo po? Presidente niyo po? Undecided pa po ako, pasensya na. Okay, Okay lang po. po. Salamat po. Mother, ito po. Sa YouTube po, Sa ma'am. Panoorin niyo po Diyan niyo bukas. po panoorin. Thank you po. Salamat po. Ito naman tayo kay ma'am. Ma'am, kayo po. Presidente niyo po. Ito po. Sa taas. Pacquiao. Pacquiao si mother. Yung vice niyo po. Sa baba. Si Doc Willie Ong po. Ito, Soto Si Soto po. Bakit po si Soto, ma'am? Gusto ko po. Gusto niyo po. Oh, ma'am, ito sa YouTube. Diyan niyo po Thank you, ma'am. panoorin. Salamat po. Mother kayo. Presidente niyo po. Si Lenny, si ma'am. Yung vice niyo po. Sa baba po. Si Soto. Bakit po si Soto, ma'am? Bakit po si Tito Soto? Bakit si Tito Soto po ang vice niyo? Iyo po. O, sige, ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube yan. Panoorin niyo. Dito na tayo kay ate. Ate kayo. Presidente niyo po. Lenny po. Yung vice niyo po. Si Sa baba. Lito po. Si Atienza. Bakit po si Atienza?
Wala po, ano lang. Gusto nyo? Ma'am, ito sa YouTube din nyo po panoorin. Bukas po yan mga panoorin. Mother kayo, presidente nyo po. Lili po. Yung vice nyo po. Sige ko na lang po. Bakit po si Kiko? Listado naman po siya sa politiko. Okay ma'am, salamat po. Diyan po sa YouTube panoorin nyo. Thank Sige po. Doon tayo sa may mga yang. Kuya, botante ka na? Opo. Okay. Kuya, presidente mo ngayong darating na eleksyon. Lini po. Yung vice niyo po. Sa baba, vice president. Kiko Pangilinan. Bakit si Kiko, sir? Basta yan lang gusto ko. Okay po. Sir, ito sa YouTube, dyan niyo panoorin ha. Thank you po. Salamat po. Ito si sir. Sir kayo. Lenny po, ma'am. Yung vice niyo po. Ako walang bike. Vice, Kiko. Bakit si Kiko, sir? Yun lang din, ma'am. Yun din ang gusto niyo. O sir, sa YouTube po, dyan niyo po panoorin. Ito si Kuya. Kuya, excuse me, ikaw. Lenny, ma'am. Vice niyo po. Kiko po. Pangilinan. Bakit po si Pangilinan, sir? Hindi mamang ano po. Yun ang gusto niyo. Sir, sa YouTube yan, dyan niyo po panoorin. Sir, Salamat po. subscribe kayo sir. Comment din kayo sir. Thank you. Dito tayo kay ma'am. Ma'am, survey lang. Sa YouTube po para bukas po. Presidente niyo, ma'am. Presidente niyo po. Nahiya si ma'am. Dito tayo kay mother. Oh, madam. Ma'am, survey lang kami. Good morning. Arin yan yan. Presidente niyo po. Madaitan po masabi. Ako iglesia ako. Sa mga iglesia po, sino pong iboboto? Dahil may kapuarang. Naluwas yan mabuto na kami. Okay po. Yung vice president niyo po. Dahil may gabos yan na. Doyan yan. Ay, ganun po ba pag iglesia? Ang iglesia kami, isaro lang ang kaya. Saro lang iboboto niyo. Maswerte ang nadadarami. Okay, salamat po. Good luck po sa mga taga-iglesia. Ma'am, ito, dyan nyo po panoorin sa YouTube. Panoorin niyo po bukas ma'am. Kuya, butante ka na? Opo. Ito, kuya. Mga iglesia po kami. Bahala na po ang taga-pumahala sa amin kung okay. Sir, dun sa YouTube, panoorin Thank nyo. you, sir. Kaway ka na lang, Thank sir. you. Salamat. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Wala si ma'am. Sir, ikaw, butante ka na? Erbanan ko malang kuya. Pwede ba? Okay. Ay, ganun pala. Oh. Guys, ganun pala sa iglesia. Saka na lang malalaman daw pagka bota na o kung sino sasabihin ng pinuno nila. Parang ganun. Si ma'am, si ma'am. Ito tayo. Ito muna tayo kila ma'am. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa. Undecided pa. Ma'am, kayo? Sa YouTube ma'am para bukas po panoorin. Ma'am, ikaw? Yung vice niyo po? Vice President sa Sumawat yung Wala pa, undecided pa. Ikaw, kuya? si Pacquiao doon sa Pacquiao sa'yo? Yung vice president mo? Si Lenny. Wow, honest talaga siya, honest. Kuya, yung vice. Vice president mo? Marcos. Sa baba. Bakit si Doc Willie, oh? Nagsabi man. Kuya! Oh, kuya, ito. Dito, subscribe ka. Dito mo pala. Sir, mag-comment ka sir ha. Para Sa bukas po yan. YouTube. Thank you. Salamat po. Wala, Sir, nakatayo. Dito tayo kay sir, kasi si sir nakatayo. Ay, hindi na pwede. Naka-uniforme kayo sir. Dito na lang tayo. Yung kaaman na. Dito tayo, doon tayo. Dito. Dito. Oo. Ito si ma'am. Ma'am, good morning. Survey lang sa YouTube. Presidente mo po ngayon dating na eleksyon. Iglesia ka, Iglesia ka? ma'am? Okay po. Okay. O ma'am, kaway ka na lang. Baka may gusto kang i-shout out, batiin. Oh. Hiyang-hiya naman sila. Wala akong kaming cut ma'am eh. Walang cut. Tuloy-tuloy ito. Uncut to ma'am. Wala kasi kaming cut, Hindi kami ma'am. nagka-cut ma'am eh. Ito ma'am, Panoorin niyo po dyan bukas, nyo ma'am. panoorin sa YouTube. Thank you po. Subscribe kayo ma'am. Ma'am, subscribe ha. Comment din po. Kilate. Wala ate, nagtatago ka. Ate, survey lang kami, presidente mo nga dating dito. Kuya, ikaw muna. Lini. Yung vice niyo po. Sa baba. Si Kiko na yan. Si Kiko. Bakit si Kiko, sir?
Wala lang. Wala lang. Ma'am, kayo, presidente nyo? Lili po. Yung vice nyo po? Kiko Pangalinan. Bakit si Kiko, ma'am? Okay. Ma'am, ito sa YouTube. Diyan nyo po parang. Bukas po yan, ma'am. Kuya, butante na kayo? Subscribe kayo, ma'am. Butante ka na, kuya? Kabila. Ano, utot ako. Guys, utot muna ako. Oh, dito tayo pinag... Tugtog ba ito? Ma'am, excuse me. Good morning. Survey lang kami, ma'am, sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Ay, wala pa po kaming family choice. Ay, family choice niyo yun. Oh. Vice President, wala pa din po. Wala pa po. Okay. Ma'am, kaway ka na lang. Ito ma'am sa YouTube. Subscribe ka po ha. Okay, salamat po. Oh, dito tayo. Dito tayo. Ma'am, survey lang kami. Sa YouTube po. Balik na lang tayo. Ma'am, survey lang. Excuse po. Dito na. Dito na tayo. Busy. Dito sila ma'am. Dito tayo kila ma'am. Oh, umpisa natin dito kay ma'am. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Lainey? Yung vice president niyo po. Sa baba po. Yan baga, oo, magiling ka. Ito na lang po. Bakit ma'am si Sito? Sito. Ay! Bakit ma'am? Ito ma'am. Try natin. Si ma'am naman, ma'am. Mamili ka dyan, o kung rin dyan. Ma'am, presidente niyo. Lenin lang. Yung vice president po. Oh. Pwede mayo ng bahay. Okay po, malang vice si ma'am. Undecided pa. Ma'am, kayo po. Lenin po. Yung vice niyo po. Si Pacquiao po. Vice ma'am. Ito po sa baba. Magsoto ka na. Soto ka na lang. Si Pangilinan po. Si Soto. Bakit po si Soto, ma'am? Wala lang po. Sir, kayo? Hindi pa kayo botante? Kayo po? Amin. Yung vice niyo po? Soto. Bakit po si Soto? Try natin. Mas pistado kayang maray. Ma'am, ito po sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. YouTube channel. Opo, subscribe Thumbnail po lang, ma'am. kayo. Thumbnail lang, one. Sama po kayo sa'yo lahat. Ma'am, sa community. Giti na lang po. Okay. 1, 2, 3. Okay Thank po, you po. salamat. Mama, subscribe po kayo. O, dito naman tayo sila, ma'am. Ma'am, good morning. Good morning po. Survey lang kami, ma'am. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Loading pa si ma'am. Presidente Lalo Langon yan. O si mother. Lenny muna, ma'am, yung vice niyo. Ito po sa baba. Ang vice po ni Lenny si Pangilinan. Pangilinan. Bakit po si Pangilinan, ma'am? Ma'am, kayo? Lenny po. Yung vice niyo po? Ano? Undecided pa kayo, ma'am. O, ma'am, ito sa YouTube. Ma'am, subscribe kayo, ha. Subscribe kayo, ma'am. Manood kayo Salamat bukas po. po. Panood niyo po bukas. O, ito si sir. Sir, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lini po. Yung vice niyo po? Ganun din po. Kiko. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Wala lang po yun. Wala muna sa isip ko. Okay. O, sir, sa YouTube yan. Diyan niyo po panoorin. Sige po. Saan tayo? Doon? Dito. Dito pa kila kuya. Kila kuya. Kila kuya. Tatay, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lini po. Yung vice niyo po? Yan po. Sa baba po yung vice. May music dito. Okay lang. Roas po. Sino po? Roas. Si Roas. Wala pong Roas dito. Ay, kuya. Pangilinan, Duterte. Oh, si Soto. Bakit po si Soto, sir? Yan naman po ang kuyang ko po. Ayun po. Ayun po ang gusto nyo. Okay. Sir, kayo? Presidente nyo po? Lenny. Yung vice nyo po? Wala akong vice. Undecided pa si sir sa vice. Sir, ito sa YouTube. Diyan nyo po panoorin. Labas ka na. Tatay, ito sa YouTube. Diyan nyo po panoorin. Salamat po. Lang. Isa yung palengke. Dito kasi yun. Yung pa yung palengke doon, no? Meron pa? Papalabas doon. Ito si kuya. May music din dito. May music, may music. Okay, sir, pasensya na may music ako. May music. Ate, hello, good morning. Survey lang sa YouTube. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Len.
Yung vice niyo, te. Ay, gusto ko yan. Vice President. Sa baba. Wala pa, undecided pa kayo. Okay. Ate, sa YouTube yan, dyan yung panoorin. Okay, gawin na ha? lang po, ma'am. Salamat po. Ito naman si Sir. Sir, survey na kami sa YouTube. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Lady. Yung vice niya po. Sa baba, sir. Sara. Bakit si Sarah, sir? Yun lang gusto niya. O sir, sa YouTube, dyan niyo po panoorin. Ikaw dito Salamat sa po. patay. Sir, excuse me. Good morning. Good Survey morning, lang ma'am. kami po. Para sa Presidente niyo po ngayon darating. Sa YouTube po, sir, sa YouTube. Pirming Lini Robredo. Okay po. Yung vice niyo po, Ay, straight. si Kiko. Kiko. Bakit sir si Kiko? Ay, yan lang ang gusto ko. Okay po. Karapatan niya ng bawat Pilipino. Okay Thank you, sir. po. Sir, Sige. sa YouTube, dyan niyo po panoorin. Bukas po, sir, panoorin niyo po. Noorin anong oras? Baka, abang na lang po, sir. Basta O po. sige, Tagalog, Bicol kayo. Hindi ko lang ano po kami. Salamat po. Nagtatagalog kasi pa pag pinanood po ng ibang tao, hindi po maiintindihan pag nagbigol kami. Oh, pasok kami dito, ate. Kuya, survey lang kami. Good morning. Presidente mo kuya, may darating na eleksyon. Yung vice niyo, sir. Ay, straight po yan, ma'am. Si Kiko. Bakit sila si Kiko? Para straight. Oo. Okay po. Salamat po. Ito, last na si ma'am. Bicolano kita. Okay po. Ma'am, survey lang kami. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Si Lenny po. Yung vice niyo po. Undecided pa si ma'am. Oh, ma'am, sa YouTube panoorin niyo po. Ma'am, subscribe kayo ha. Salamat po. Tinatat busy sila. Sir, subscribe kayo. Panoorin niyo sa YouTube. Salamat po. Siya, ate. Parang hindi pa si ate botante. Saan tayo? Wala ba dito? Wala na ba dito? Oh, dito sa fishport, pwede pa tayo pumasok? Sa tingin ko lang pwede. Ay, Kaso mga bagat doon, mga bagat yun. Para! Sila. Ay! Dito tayo kila kuya. Mga botante na kayo, di ba kuya? Yes, of course. Okay, hello, good morning. Natin, kuya. Sige, ako may interview. Ako na may note. Oh, sige si kuya mauna. Presidente mo kuya. BBM. DBM si kuya. BBM ako. Oh, yung vice mo. Sa baba, sa baba. Galit lang. Mama ko napipili sa vice. Undecided pa, sir kayo. Presidente. Hindi ako Sa YouTube po, Lenny si bukas sir. na. Wow! YouTube! Sir, vice president mo. Hindi ako ni! Kuya, vice president. Ay, wala pa ako sa vice. Undecided pa. Oh, ito si kuya. Lenny. Lenny si sir. Vice president niyo po. Pa. Undecided pa. Wait lang, isa. Sino pa hindi? Ikaw si kuya. Lenny ako. Lenny si kuya. Vice president. Yung vice. Bakyaw. Bakit si Kiko? Bakit si Kiko? Idol ko lang. Okay. Sir kayo. BBM ako. BBM si sir. Boom! Vice president si sir. Ay, Sara. Bakit si Sarah, sir? Si Sara, Duterte ako eh. Okay, Duterte si sir. Kamag-anak? Antay ako, mga antay. Sir, sa YouTube yan. Diyan nyo panoorin ha. Subscribe kayo, sir. Comment kayo, sir. Comment din kayo. Wait, community muna. Ma. Pasakaw! Team Pasakaw! Mabuhay Pasakaw! Team Pasakaw! Okay, sir. Ito Thank you, sa sir. YouTube. Subscribe kayo ha. Thank you po! Thank you po. Hello po Pasakaw! Hello Pasakaw! Mabuhay Pasakaw! Kachons TV! Sir. Thank you, sir. Thank you. Salamat. Salamat po. Kachons TV! What's up? Kachons TV! Salamat. Thank you. Kilate. Ito naman tayo. Hello po, good morning. Survey lang po kami Sa sa YouTube. YouTube. Kasi nagalisa na sila. Ay, wag dito. Alam ko. Sige. Thank you po. Okay. Pasok kaya tayo doon. Ito, ma. Ito? Oo. Ano ako ba doon? Oo. Hi, sir. Oh, nagtago si sir. Sir, excuse me, good morning. Presidente niyo, sir. Ayaw ni sir. Si ma'am. Ma'am, kayo po. Sa YouTube lang po, ma'am. Mukhang ayaw nila, doon tayo. Wait lang, bakit ayaw? Bakit di pwede doon? Ha? Bakit di pwede? Waiting yun. Yun ba yun? Nag-waiting. Ayaw na nag-waiting sumagot. Oh. Dito po ba tayo? Oo, para makita yung dagat. Okay.
Ala, ito si ma'am. Dito tayo kay ma'am. Wala, tumakbo si ma'am. Huwag natin habulin. Tumakbo si ma'am. Hindi namin kayo makakabulin. Dito tayo kay sir. Sir, survey lang po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Siyempre, Bicol ko. Okay, si Robredo, si sir. Sir, yung vice niyo? Yan doon yan. Tayo na Si yan. Kiko. Yan. Bakit sir si Kiko? Yung mo na lang hiling-hiling yung marayan. Okay po. Sir, ikaw? Iyo man po, Sino po? Lini. Yung vice niyo, sir? Iyo man, Kiko. Si Kiko. Bakit sir si Kiko? Makimasa. Okay. Sir, ikaw? Si Lenny. Vice President niyo po? Si Kiko din. Okay po, salamat. Sir, ito sa YouTube, dyan niyo po panoorin. Subscribe kayo, sir, ha? Sige po. Salamat po. Wow, ang ganda ng view dito mga kachols, oh. Oh guys, nandito tayo sa fish port ng Pasakaw. Tapos na po, tapos na po. Marami na kami natanong na Dito, isda, dito. sir. Hi, hello po. Good morning. Si tatay na nagtataho. Tatay, survey lang. po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Siyempre, si Lini. Si Lene. Yung vice niyo, sir? Ha? Yan Vice. na rin po. Si Kiko. Siya po. O sir, sa YouTube yan. Diyan niyo po panoorin. O ito tayo kay sir. Sir, ikaw. Ako, hindi pa ako nakapamili eh. Pag-iisipan ko pa. Okay po. Sir, kayo. Undecided din si sir. Wala pa. O sir, sa YouTube. Ano to? Panoorin niyo po bukas, sir. Kaway na lang po. Batangas kayo, sir. Opo. Saan po doon? Hindi pa Batangas po. Di pa, malapit na Nasugbu yan. Ito na po pa. Sir, kayo. Bahay pala naman. Dito po kami. Kasi Vice may President mga niyo po. YouTuber din kami kasama ng mga vlogger. Yan, baka gusto nyo Bakit sir si Kiko? taho. Sige po, Sige po, tatay. tay. Okay, sir. aking kursunada eh. Subscribe kayo, sir, sa Subscribe YouTube. kayo, sir. Thank you. Salamat po. Oh, dito tayo kila, sir. Kayo pong isda. Sir, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ito, babae. Si Lenny, si sir. Sir, yung vice. Vice, Apo. magpipili pa. Undecided pa, ma'am, kayo? Lenny po. Yung vice niyo, ma'am? Wala pa rin. Undecided pa sila, ma'am. Ma'am, sa YouTube kami. Subscribe po kayo. Diyan niyo po panoorin. Bukas po yan, ma'am. Panoorin niyo po. Salamat po. Sir, ikaw? Lady Robredo po ako, Okay padagat po. ko po yan. Sir, yung vice niyo? Soto, Bakit si Soto, sir? mabait na kaibigan ko. Okay, salamat po. Sir, sa YouTube yan. Sir, kayo? Lenny po. Yung vice niyo po? Wala pa, magbibili ako. Decided po si sir. Sir, sa YouTube. Kaibigan ko si Lady Robredo eh. Sir, subscribe kayo. Wala na. Salamat. Okay, dito na tayo. Ikaw Last na tayo. natin. Oo. Tayo ka doon para. Hindi ba against the light? Wala po. Dapat ako kasi Oh, diyan hindi ka. light. Okay. Oh, Ay, teka lang, guys. napakalinaw. Guys, hanggang dito na Ay, lang. napakalinaw. Walang tao doon, oh. Oh, guys. Halika, doon tayo. Wala. Doon muna tayo. Sige. Sabi mo kasi cut na tayo dito. Ito din to eh. Doon daw tayo sa may mga fish po. Sa may mga nag-aantay ng fish. Malaki ang pasako. Tingnan nyo na naman mga kachols. Ang view, ang ganda ng view dito. O mamaya, magsiswimming muna kami bago mo. Hindi. Layo. Init, tirik na tirik. Parang matawala tirik na. Gutom na mi. Lako rin eh. Wala, doon tayo. Sige, sige, sige. Dito tayo kila kuya. Kuya, mga botante na kayo. Survey lang. Presidente mo kuya ngayon darating na baliktad dito pala. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Yung vice niyo po. Sa baba. Bakit si Sarah, sir? Wala lang. Sir, ikaw? Presidente mo? Lenny po. Yung vice niyo, sir? Manny Pacquiao. Vice, sir, vice. Ito, sir, sa baba. Sara po. Ferdinand Duterte, Ong Atienza, wala pa. Sara po. Si Sara. Bakit si Sara? Maganda eh. Maganda po kasi. Sir, ito sa YouTube. Sa YouTube yan, sir. Panoorin nyo. Panoorin nyo, subscribe kayo ha. Sa YouTube po. Oo. Salamat Sir, po. ikaw, presidente mo. Kayo muna, sir. Presidente niyo po. Matagal si sir sumagot. Oh, Lini. Lini si sir. Oh. Vice niyo, sir. Vice, si Kuya, Kiko Magaray, si Dua. Bakit po si Kiko?
Ay kasi, magka-team kasi ng dalawa. O, sir, kayo naman. Presidente nyo. Sa akin si Lenny. O, si Lenny si sir. Yung vice niyo, sir. Yung si Atienza. Bakit si sir? Duterte. Bakit sir si Duterte? Subok na rin. Okay. Tatay, ito po. Sa YouTube. Diyan nyo po panoorin. Bukas po yan, sir. Panoorin. Saga po ini. Subscribe kayo, sir. Saka mag-comment kayo. Sir, ito. Sa YouTube. Sa YouTube po. Apo. Salamat po. Salamat po. Init. Lakas ng araw. Malakas nga. Pag maulan, nagre-reklamo ka. Di tayo makaalis. Oo, matagal din kami ka-choice. Hindi Kami nakapag-vlog ng matagal. Dahil napaka... Kasi maulan. Mayaman ang ulan sa Bicol. Kaya yan naman dito. Dito naman tayo kay ate. Ate, good morning. Subscribe. Ano lang po kami, survey sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ito po sa taas. Mapili po. Apo. Lenny. Yung vice niyo, ma'am. Pwede na po. Sa baba po. Sa baba. Leto. Si Lito Atienza po. Atienza po. Atienza. Bakit ma'am si... Ay, ano ba to? Bakit ma'am si Atienza? Okay siya sa environment. Ma'am, sa YouTube yan. Subscribe kayo. Thank you. Sir, ikaw. Ay. Mother kayo. Presidente niyo po. Ayaw pa ako kaya. Dahil pa ako nang bumoto. Ma'am kayo. Naman naman ko rarang zero. Yung vice niyo, ma'am. Ano? Naman ko rarang. Tapos na. Sa baba po. Si Kiko Pangilinan. Ma'am, bakit si Pangilinan? Lala, gusto nila. Okay po. Ma'am, ikaw. Presidente. Ay, Lenny. Yung vice niyo, ma'am. Kiko Pangilinan ako. Bakit ma'am si Kiko? Yun ang gusto ko eh. Okay, ma'am. Salamat po. Panood kayo, ma'am. Ma'am, ito Subscribe sa kayo, ma'am. YouTube. Bukas po. Subscribe ka po, ha? Salamat po. Dito sila. Dito ka na. Hindi tayo kailang muna. Manghihingi kami ng isda. Hello po. Good morning. Sir, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Munay. Manay. Si Lenny. Okay. Si Lenny, si Mother. Yung vice niyo po. Si Tito. Tito Soto. Bakit po si Tito Soto? Basta yun lang yan. Okay po. Ikaw, sir. Soto, saka Lenny. Okay po. Bakit si Soto, sir? Yun eh. Okay po. Sir, ikaw? City. Soto. Si Soto, tsaka si Lenny. Bakit sir si Soto din? Ay, yung manang napupuso. Okay po. Sir, ito sa YouTube. Diyan nyo po panoorin. Sa YouTube lang. Sa YouTube, subscribe kayo ha. Ito po. May kami load, dapat may load niyo. Sige sir. Darating po si Load sa inyo. Salamat po. Hello ma'am. Subscribe. Survey lang kami ma'am sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Apo. Pwede ka. Hey, no, ma'am. Hindi po ako tumatakbo, naglalakad lang po ako. Sino kaya? My name mo? Siyempre. Sino, ma'am? Si Lenny. Oo. Yung vice niyo, ma'am? Vice, pa akong napupusuan. Undecided pa, wala pa kayo napipili. Si Agum ko lang napupusuan ko pero Ay, ma'am, sa YouTube to, panoorin niyo po. Ano ba naman po? Nagdikit-dikit na. Ay, po okay. Ma'am, subscribe kayo, ma'am, ha? Okay, thank you. Bukas po yan, ma'am. Panoorin niyo po. Ano tayo? Pahingi po isda. Wala tayong mga... Kita tatay muna. Tatay, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lubredo. Yung vice niyo po. Mayo kung bayis. Undecided pa. Sir, kayo? Robredo. Yung vice niyo po. Ang bias, wala akong bias. Undecided pa. Ang bias ko si Pangilinan. Si Pangilinan. Bakit po si Pangilinan? Bakit po si Pangilinan? Mabuot siya. Okay po. Tatay, ito po sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. Tabi daw, tabi. Manay, hindi ka na magkaputik ni Manay. Hindi nilugyo kami kabus. O, kailangan natin sa score yun. Sir, ikaw. Robredo. Vice niyo, sir. Wala pang bias, wala pa. O, sir, sa YouTube. Oy, thank you. Sa YouTube po. Subscribe po kayo.
Sir kayo, presidente nyo. Yung vice nyo, sir. Vice. Puro vice. Undecided. Tatay kayo. Sino po? Si Sara Duterte ang vice nyo. Yung presidente nyo po, sino? Hindi po. Tatay, ang presidente po, si Marcos. Si Duterte din po yung vice nyo. Bakit po si Sara? Okay. O tatay sa YouTube, dyan nyo pa pala. Sir, magtatay dito, busy sila. Baka makakuha tayo ng isda. Sir, busy kayo, dito na kami. Oh, sige po. Dito tayo kay sir. Ay, tapos na. Tapos na. Sir, ikaw po. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny po. Sir, Dahil sa presidente. yung vice nyo po. Isa lang po ang kailangan. Sino po? Presidente po yon, yung vice po. Ang vice po, si Pangilinan, si Duterte, si Ong, si Atienza, at saka si Soto. Sino po? Bakit po si Soto, sir? Okay po. Sir, ito, dyan nyo po panoorin sa YouTube. Kung hindi nyo po alam, tutulong po kayo sa anak nyo. Salamat po. Out na tayo, ma? Out na kami dito. Sige, ang ganda ng view. Ayaw, dito tayo. Ay, dito muna sila, sir. Oh. Last na sila, sir. Sir, presidente nyo po ang darating na eleksyon. Bongbong Marcos. Si BBM, si sir. Sir, yung vice nyo. Ano? Undecided pa kayo, sir? Wala pa. Wala pa. Sir, ikaw? BBM si sir. Vice niya, sir? Wala pa. Dito tayo, sa harap. Sir, kayo naman. Presidente nyo. Lenny. Yung vice niya, sir. Bongbong. Si... Ha? Vice President, sir. Ay, Vice President. Wala pa din. Wala pa rin. Sir, ikaw, presidente mo. Lenny. Yung vice niya, sir. Hindi pa sigurado kung Undecided pa sila sa vice. Sige, dito na lang tayo. Asan yung sticker ko? Oh, sir, ito sa YouTube. Diyan nyo panoorin. Subscribe kayo, ha. Bukas yan, sir. Panoorin niyo po. Wala po kayong shoutout. Baka may babatiin kayo, sir. Batiin na kayo kung sino. Kaway-kaway na lang po kayo, sir. Sir, ito. Wala po, sir. Wala daw. Wala. Okay, out na tayo. Okay. Dito ka, sir. Mag-count na kami dito. Medyo mahaba Dito ka na. po, sir. Para makita yan. O, ayan, mag-count na ako, ha. Yung sa president, si Lenel Boto, nabura na. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105, 1, 2, 3, 4, 109. Si Bongbong po may 13, may tagi-isa po kay Isko tsaka kay Pacquiao. Tapos po sa Vice President naman, si Pangilinan po may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 52. Si Sara po may 14, si Doc Willie may 3, si Atienza may 3, tapos po si Tito Soto may 5, 10, 15, 20, 21. So guys, ito yung tally ng survey namin dito sa Pasakaw. Bale, ito na yung lahat. Hanggang dito na lamang po. Salamat! At yun na po, natapos naman po ang aming kalye survey dito sa Pasakaw. Grabe po, mababait po ang tao dito sa Pasakaw. Napakasarap po dito. Isang rin po so na napakasarap mag kalye survey. Napaka ano ng tao. Wala daw energy. Wala ko- Maraming salamat po sa lahat ng mga taga Pasakaw kasi napaka-cooperative po nilang lahat. So salamat po ng marami. Ayun, nadala na po kayo dito. Saka yung request nyo nga, si Joshua. Saka yung nag-600 niya sila. Thank you talaga sa mga ano nyo. Saka mag-comment lang kayo para sa susunod. Alam din namin, huwag na yung malayo. Dadaling nyo naman kami sa Bisaya niyan eh. Kaya dito na tayo sa Bicol. Camarines Sur lang po. So, napakatagal po namin hindi nakapag-upload. Gawa nga po ng napakaulan po dito. At yun, napakaganda po. Actually, third time na po namin nakapunta dito eh. Bali yung una, nag-beach po kami. Ngayon yung pangatlo.
Yun. Kaya kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, at hit nyo na yung notification bell para updated ka sa dadating pa namin mga vlog, Kalye Survey niya. At hit, notification bell, tapos all. Baka sasabihin? Ako meron po akong sasabihin. Kasi nakalimutan ko to kanina nung nag-intro kami. So, doon po kay Kuya, actually hindi niya naman po kasi binigay yung pangalan niya. Subscriber daw po namin siya, taga rito. Nilapitan po kami. Nakita po niya kami doon sa gasoline station. Tapos nilapitan niya kami. Marami pong salamat kasi Thank sabi you. niya, sagot niya na daw po yung full tank namin. Thank you. Kuya, salamat po. Talaga. Maraming salamat talaga, Kuya. Thank you po talaga. Wala kayo. Sana yung mga nagsasubscribe sa amin, tuloy nyo lang. Kasi kung sakaling matapos tong Kalye Survey na to, siguro mag-iba na naman kami, food vlog o travel. Dadali namin kayo dito sa Camarines Sur. Lahat ng mga Bicolano. Shoutout nga pala kay Sir Joey Gonzaga. Thank you talaga, sir. At nandiyan kayo palagi sa amin para nakasupport. Si Joshua James, Sir Baloters 2020 at marami pang iba, yung mga kasama Remy TV, MJ4. Thank you sa mga kaibigan natin YouTuber yan. So hindi namin patatagalin, papaalam na kami. Dito kami tandaan na rin po kami. So hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. Ano ba? At Wala na. yun po, yung vlog namin dito sa Pasakaw. Maraming po salamat. Sige na mga kachos. See Bye-bye you next po. Kalye Survey. Bye-bye!